Mga kapuso, lagpas baywang na ang antas ng baha sa ilang barangay sa Dagupan City. Ilang pamilya na rin ang nasa evacuation centers. Nakatutok live, Russell Simorio. Russell. Chris, mananatili muna sa mga evacuation center gaya rito sa Barangay Maluwid ang ilang residenteng apektado ng pagbaha sa Dagupan City. Kwento ng ilang evacuees, hindi raw nila inaasahan ang biglaang pagtaas ng antas ng tubig sa kanilang lugar. Hanggang bewang ang lalim ng baha sa ilang low-lying barangay sa Dagupan City dahil sa epekto ng bagyong Egay. Ang lalaking ito, sinuong ang baha habang karga ang anak. Lumikas si Aling Marlene kasama ang kanyang asawa. Inabot na raw kasi ng baha ang kanilang bahay sa Sitio Fisheries sa Barangay Maluwid. Kaninang umaga, binalikan ni Aling Marlene ang kanilang bahay sakay ng balsa. Yung higa namin, wala na. Hindi kami makakatulog doon kasi basta na yung mga gamit namin, pinako namin doon sa kapitbahay namin. 36 na pamilya ang nasa evacuation center sa Barangay Maluwid, katumbas ng halos 100 individual. May ilang residente dito sa Sitio Fisheries sa Barangay Maluwid, Dagupan City ang piniling manatili muna sa kanilang mga tahanan sa gitna ng pagbaha dahil meron naman silang ginagamit na tungtungan o itong mga tulay na gawa sa kahoy. Pero nagdadahan-dahan sila dahil marupok na rin itong ginawa nilang tulay. Pero pansin din ng mga residente yung unti-unting pagtaas ng antas ng tubig dito sa kanilang paligid, kaya posible din na lumikas sila sa mga susunod na araw. Mahigpit na minomonitor ng otoridad ang mga barangay ng Maluwid, Poblacion Oeste, Pantal, Kalmay, Carael, Pugot Chico, Bacayao Sur at Bunuan area dahil sa pagbaha. Nakaalerto ang City Health Office sa kaso ng leptospirosis dahil sa mga pagbaha. Meron po tayong libre na prophylaxis na gamot dito sa City Health Office or sa inyong mga barangay health stations. Pwede po kayong humingi sa kanila. Samantala, tuloy-tuloy ang pamamahagi ng LGU ng relief packs sa mga apektadong pamilya. Chris, maghapon na masumit ang panahon dito sa Dagupan City. Gaya sa mga oras na ito na nakararanas tayo ng malalakas na buhos ng ulan. Kaya't muling binaha ang ilang major roads sa lungsod ng Dagupan gaya ng A.B. Fernandez Avenue, MH Del Piran at Arellano Street. Samantala, sinuspindi na ng lokal na pamahalaan ang klase sa lahat ng antas sa mga pampublikong paaralan bukas, July 28 at kasama sa suspensyon ang mga trabaho sa government offices. Malapit na rin sa critical level ito nga ang Sinukalan River sa bayan ng Santa Barbara. Kaya pinaghahanda na ang mga lugar na posibleng maapektuhan gaya dito sa Dagupan City sa posibleng flash flood. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Chris. Maraming salamat, Russell Simorio, at ingat kayo dyan.